What's up guys? Naata diri karon sa Tagbilaran City, akong hometown. Naata sa Tagbilaran City Hall. So karon atong tanawon nato kung unsa ang pinagbag-o na si Babayap na ang atong mayor for the last election. Ako jud kayong kausaban ang gibuhat ni Sir Babayap dire. So nindot na kayo ang atong City Hall. Kung makita ninyo ang atong City Hall or ma-visit ninyo ang City Hall, ma-amaze jud mo kung unsa na siya kanindot. So for now, this is it. Tanawa lang niya ang akong video. 3, 2, 1.